Nanay ka rin ba na gusto mong mag-invest sa health? Pero paghapon na, wala ka ng energy para mag-isip. Kaya ako, sinisimulan ko sa umaga, bago pa gumising ang lahat sa bahay. Yung walang ingay, yung ako lang mag-isa. Kasi yung klase ng umaga na yon, magiging ibang level ang buong araw mo. At pag okay ako, okay din lahat ang nasa paligid ko. Masasabi ko talaga na napakagaling at napaka-healthy ng Chef Ives Paradis.